Bang nangyari ng pick up na dala mo? Ang butol kay gayina, pag gamit pa man ako pag parking na ako, Tapos? awgi patay. Pag start din naman, start. Nagkrang lang nagkrang. Oo, nagkrang. Ah. Siguro man Daot siguro ni. Sige mga tol, titingnan natin yung unit na dinadala ni Mr. Ramos. Yung operator ng crane siya naghawak dito sa unit. Shout out pala ni Paulo. Ito yan, si Paulo. Yan, Ayun, ayaw maandar mga tol. Subukan natin i-crank mga tol Para, tol Paulo, i-crank mo nga tol Paulo para malaman natin. Crank mo ng crank Okay. Ayaw talaga mga tol. Okay, isa pa. Okay. Ayaw talaga mga tol. Ngayon, gamitan natin to ng scanner mga tol. Kung meron tayong makita na code sa scanner natin o wala, doon tayo magbase sa live data mga tol para mapa-start na to yung unit. Ngayon, titingnan natin to siya mga tol para mapa-start natin yung unit. Kasi ginamit ni Mr. Ramos, bigla na siya nagparking, pinatay at saka pagbalik ayaw na. Mga tol, abangan nyo mga tol dahil i-troubleshoot natin. Okay mga tol, saksak na natin to. Ito onion susi. Tapos diagnose, Toyota, auto bin, red bin, -2009 without key, Toyota Hilux. Minsan kasi mga tol, yung scanner walang makita na code, pero doon na tayo magbase sa live data. Ngayon, malalaman natin ngayon kung lalabas siya doon o hindi. Yan, wala siyang fault code makita niyo mga tol, pero ayaw niya mag-start. Ngayon, i-trouble natin siya na mapandar natin. Doon tayo magbase sa live data kung mayroong lalabas. Kung gumagana yung injector natin mga tol sa live data, ibig sabihin doon okay yung fuel system. Pagka wala, doon na tayo mag-focus sa fuel system mga tol. Pero malabo yan kasi yung mga sensor dyan sa high pressure pump niya, gagana yan, mababasa niya yan sa scanner natin. Kasi ano yan sa ECU ng makina. Dito tayo. Tingnan natin yung injector. Yan. Tulalan. Kamay ha. Wala siya mga tulo. Walang feedback. Ngayon, tingnan natin mga tol. Magbukas tayo ng isang injector o linya na makita natin. Off muna natin yung makina mga tol. Shout out kay Alan. Magbukas tayo dito mga tol ng isang linya. Kahit isang linya lang mga tol. Kung mayroon bang lalabas. Pag mayroon lalabas mga tol, ibig sabihin doon may supply yung injector.
Hirap. Wala talaga mga tol. Oh, may diesel mga tol, oh. Lumabas. Ngayon, ito kasi mga tol. Ito na linya mga tol, kung makita niyan. Tingnan. Yan, kung nakita nyo. Yan, oh. Ito na wire mga tol. Yan. Saka ito, i-check natin to, yung kulay itim. Ito, kung nakita nyo yan. Yun, sensor yan sa drive pump pulley. Yung nagbabasa ng timing mga tol, na magbigay doon sa firing order ng injector. Ito namang isa sa timing sensor doon sa crankshaft. Para magbato din sila ng kuryente, dalawa sila tol, na mag-coincide. Ngayon, tanggalin natin yan mga tol. Yung wire na ito para yung sensor na ito papunta doon sa kabila. Ngayon, tingnan natin mga tol. Yan, kung makita nyo yung mga tol, dito yan sa ilalim mga tol, oh. Ilalim ng alternator, may pulley natin dyan. Yan natin dyan sa ilalim, ha. Mga tol. Hindi natin makita. Tingnan natin mamaya. Yan, kung nakita niya mga tol, kung nakita niya, no? Yan. Yung sa ilalim, may wire. Yan, may wire dyan mga tol. Hirap masilip yung ano niya. Yan, oh, may bolt mga tol, kung nakita nyo. Yan, tanggalin natin yan mga tol. Yung wire na yan, mahirap kasi pasok yung kamay. Ngayon, dukutin natin yan mga tol, tanggalin to siya. Itong cover na ito, tanggalin natin. Yan, tanggalin natin to siya para lulusot yung kamay ko dito. Makikita nyo yan mga tol. Yung tinuro ko yan, oh. Yan. Yung ano na yan, yung timing sensor na yan. Ayan, palitan natin ng bago. Papakita ko sa inyo mga tol. Ito siya mga tol, no? May part number niya mga tol, kung hindi ganong liwanag, you know. Yan, yun ang ipalit natin mga tol. Dugtong yan dito sa kabila, yun dito mga tol. Yan, no? Pares yan dito. Kung nakita niyan, yan. Pares yan dito. Palitan natin. Ang gamitan lang dito mga tol at 10mm na yabe. Yung wrench natin gamitin para matanggal natin yan mga tol. Palitan natin. Abangan nyo mga tol, tatanggalin ko. Yan mga tol, oh. Saksak na natin to mga tol. Kung nakita nyo, bago yan, oh. Yan. Ito yung pares niya mga tol, kung nakita nyo yung wire na yan. Yan. Dito yan mga tol, saksak natin para mapa-start. Kasi kung ayaw pa mga tol, kasi yun ang hindi na palitan. Kasi yung ito kasi yung kulay itim, yan, napalitan na to tol, bago na to siya. Ngayon ito naman ang hindi. Ngayon kaya ito ang dinirekta ko na ano siya, palitan. Kasi yun ang nagbasa. Pero kung ayaw talaga, doon naman tayo sa mga sensor ng fuel line mga tol. Subukan natin i-start. Tol Paulo, i-start mo tol Paulo.
Yeah, umandar mga tol. Ayos. Oh. Ayos tol Pao. Oh, ayos daw. Oh, napanda natin. Batayin mo tol Pao. Oh. Mga tol, ganyan lang mag troubleshoot mga tol. Kasi wala tayong makita sa scanner ngayon. Nakita natin yung dito. Oh, bukas yung scanner natin. Yung napatay, kalimutan. Ayan, on natin mga tol. Napanda natin mga tol. Yung 3,000 yung kilopascal niya mga tol, target sa common rail pressure. Dito naman sa common rail na pressure sensor is 29,600. Pero ang ano nito mga tol, kunting RPM lang, aabot siya ng 30,000. Dito naman 30,000, no. Tingnan natin yung injector mga tol, ha. Yun, no. Ito lang nag-negative 1, dapat mga ganito lang siya mga tol. Negative 0.4. Pinakataas na niya, ano to eh. Dapat palitan na tong injector niya mga tol o linisan. Tsaka itong isa na hindi nag-negative dapat, pero okay na yun. Kahit pa paano, hindi naman siya ganong nagbabibrate yung makina. Pero mas maganda nga mabalance yung injector mga tol. Mga tol, salamat sa panonood at God bless inyong lahat at bye-bye.